Ang direct to the point na sumagot sa ating question, hindi pa daw siya kinakasal. Tingin mo, kailan ba dapat? Parang ready naman na ako, ganun. Pero para sa akin, it's nasa tamang panahon na siya. Charot. And yon, how about Sir Sol? Sir Solomon. Single rin ba si Sir Solomon? So siya po si Sir Sol. Hanap na kita nang hindi sinasariya. So what's up Kakasinsin? This is Kasinsin TV once again. So ngayon Kakasinsin, it's my second day here at my guesting sa ating Ilocano Defenders at napakasaya ko Kasinsin kasi it's an opportunity for me. And ngayon nga Kakasinsin, yung sinabi ko sa inyo kahapon, makakaharap ko ngayon yung ating mga founders ng Ilocano Defenders at ngayon nga Kakasinsin ay malalaman natin kung ano nga ba ang kanilang advocacies at main objectives ng kanilang organisasyon Kakasinsin. So ngayon nag-prepare ako ng vlog for them. It's a Q&A vlog. So, tatawagin ko ng ating mga founders para sa ating Q&A vlog. So, una, I'm calling Sir Michael Sar. And of course, ang kanyang anak na dalawa, Sir Morgan Sai. Sir Solomon Sai. So ngayon Kakasinsin, it's kaharap ko na nga finally Kakasinsin ang ating mga founders sa Ilocano Defenders. And yan Kakasinsin, I prepared for them a questions as a comedic content creator. So wag natin gawing seryoso yung ating interview sa kanilang tatlo. Pwede naman natin silang gawing comedic to formal vlog Kakasinsin. So sir, mga sir, ready na po ba kayong sa aking mga questions para sa inyong tatlo, diba? So yan Kakasinsin, excited na rin ako actually na magtanong sa kanila ba? Kakasinsin, you know, diba? Na hindi ko alam, I can't believe na makakaharap ko sila ngayon yung ating Ilocano Defenders. As may isang Ilocano Kakasinsin kitwa, opportunity ba? Ganun. So, my first question for the comedic question, unang tanong, single pa ba si Sir Morgan Sai? Sir Morgan, single ka pa ba, sir? Pwede ko bang malaman? Hindi pa naman ako kinakasal. Hindi pa daw siya kinakasal. So, ang direct to the point na sumagot sa ating question, hindi pa daw siya kinakasal. So, kung hindi kinakasal, kung single pa nga, kailan mo ba mag-asawa? Ganun, sir. Tingin mo, kailan ba dapat? Parang ready naman na ako, ganun. So yun nga sir, pwede naman na ngayon, di ba sir? Di ba, pwede naman na ngayon. Pero, di ba, hintayin daw ni sir, it depends sa kanya. Pero para sa akin, it's nasa tamang panahon na siya. Charot. So it's next question. And yon, how about Sir Sol? Sir Solomon, ang kanilang bunso. So dalawa po silang magkapatid. Ay, tatlo sila actually. So, Sir Solomon, single rin ba si Sir Solomon? So siya po si Sir Sol. Di sinasariya, bigla na lang, di ko na malaya. Wala pang kinakasal, wala pang panahon eh. Wala pa daw talagang time, diba? So yun ka kasi wala pa daw siyang time. So next, Sir Michael kasi mamaya sa formal vlog na natin siya, formal questions na natin siya tatanungin kasi for comedic, si Sir Morgan ulit, ano po yung tipo niyo sa mga babae ba? Ano yung tipo niyo sa mga babae? Ito talaga mga questions, napaghandaan talaga siya kasi so, ano nga ba yung tipo niyo sa mga babae? Magandang katanungan yan, no? Yeah. So, gusto ko pasalamatan sa iyong magandang katanungan at para masagot ko ang katanungan yan. Ikaw, tingin mo, ano ba dapat ang mga kasamihan na dapat dinadami-dami kasi ngayon, kung nasa ano pa ako, yung mga katanungan na hinahanap ko, ano lang eh.
basic lang eh. Yung basta So, naitro-throw sa akin yung question ka kasi sin like, nag-regal sa mga sagot na tayo yung alam damag. Sir, mabalin mo nga kwa. Dahil sa vlog mo dito, may makilala na siya. Ay, oo nga baka, ang viewers ko takot kwan eh. Single pa ni Sir Morgan, kan ni Sir nga kwa. Sir Sars, dyan. Mabalin niyo mo tagawan kanya kas dyan. So next. So, Sir, may napansin ako ha. Yon, ba't ang paputi nyo daw? Napansin ko kasi noon pa is, ini-stock ko na talaga. Ay, stop! Sir, ba't daw ang paputi nyo? Ano ba yung mga sabon nyo, sir? Like, pa-share ng skincare ganon. Ay, gluta! Sana ka! Nag-gluta! Yun, nag-gluta. So, baka kailangan din natin magluta ganon. So, punta na tayo ngayon sa ating formal questions. Ayan. So, kailangan natin, so ito na natin kakasisin is malalaman natin kung ano nga ba ang organisasyon na to kakasisin at bakit nga ba ito nabuo at ano nga ba yung kanilang advocacy objectives. My first question for the general or formal questions is, paano po ba nagsimula ang Ilocano Defenders? Mabalin mo't nga ang sagot kayo Ilocano dyan or Tagalog. Anyway, kasi maragsakan kami na nakasarili kami kaya kayo nagtagitoy aldaw. Nag-ulitin kami kaya may tulungan nagitoy kapwa tayong mga Ilocano na mapanunin ng Maynila, usapon na titulong, at na matarayan na, at na mapanan na, at na kapsat na, at na manong na, na makatulong ka niya na. Gawin ang madali, ang narigat ng mapangka nito yung Maynila na mawan iyang ako. Sa dito yung Maynila, nagado kami hindi ko, luko-luko, nagumad lang di kriminal dito'y. So masapon nga nung Ilocano ka, nung mapangka dito'y, nasaysay at mat nung adamat ang ampong na makatulong din ka. Ngayon kasla kapsat mo, matarayan mo na masapon. So garang sinilog yan nila ito'y, tapno kasta ada kapsat ni mga Ilocano ng mapangka dito. May kagwa, kahit hindi tumulong, ibayan kayo. Kaya hindi makatulong. So, itinulog yung nila ito at sasalita kami nung kasanong mga rugyang nito, isugarod na panunod mga Ilocano Defenders ninagan, tapos kas na ito, makadwa kayo ng Ilocano, may takder kayo dagday ito ibayan kayo. Baka mo yun, kasi ito Ilocano, si tayo ng Ilocano, ada puso kayo, ada nakon kayo. Kung tumulong kayo, ada nakon kayo, nung agpayat kayo, ada puso kayo. Isugarod, nirugyan nila ito na Ilocano Defenders gamit kayo nga hikayatin o anyayahan, imbitarin, awisin si kayo mga Ilocano, kakadwa tayo, tapno maibangon tayo dahil may bayan tayo. Diba? Parang Miss Universe na question naman na yun. Ang galing-galing ni Sir na So, parang hindi ako nagkamali na pumunta dito sa Manila kasi diba? Kapag nasi kayo nga Ilocano ita nga may awan ki Manila ko. If you need mga tumulong, kasjay, Ilocano Defenders is here for you. Ayan, so next kakasinsin, mga sir, ito yung sunod dating question, bakit niyo po ba naisipang itayo o buuin ang organisasyon? Pero bakit nga ba naitayo at naisipan niyong itayo o buuin ang organisasyon na ito? Okay, I'll explain this in kung saan sa wika English, no? Okay sa ating mga viewers, no? At magsasalita ako ng konting William just to explain it. Question na to. So during the time we were starting the organization, we were thinking ideas how to unite the Ilocano people. So whether we are coming from the north, the south, all over the world, OFW ka man or taga Manila ka man, we were thinking of an organization that could unite all the Ilocanos into one umbrella. Not necessarily any kind of Ilocanos, but Ilocanos with a good heart. No, that's why Ilocano Defenders is a group of Ilocanos that wishes to help not just fellow Ilocanos, but Ilocanos is a priority, but also to help anyone in need, yung mga nangailangan, mga naapi, nasasaktan. Kaya meron tayo maraming mga programs dito that are related to training self-defense. So self-defense so that everyone can learn to be able to defend each other, to be able to help each other
physically, emotionally, and of course, the organization will act like a fraternity. Kumbaga nasa college ka, nasa university ka, kung nakapag-aaral ka doon, meron kang fraternity, meron kang sorority. So pag ganun din, pag bumaba ka ng syudad ng Manila, meron kang fraternity, mga kapatiran, mga kapatid mo, mga Ilocano, na nandito, mga big brother mo, tatay mo, kuya mo, na tumatayo as your guiding supports, then especially here in the city. So we conceptualized when we started this, we need to unite all the Ilocanos as much as we can. Those that are willing to take on the helm of being the big brothers and sisters of our fellow people na pababa. In fact, our vision is not just for Metro Manila, but to expand this nationwide, and hopefully, wherever there's an OFW and Ilocano anywhere in the world, that will be the future goal of the Ilocano Defenders. So, ang naisip natin. Napakaganda ng role ng Ilocano Defenders talaga kasi hindi lang daw dito sa buong Pilipinas kundi i-expand pa nila all over the world. So, next na kasing sir, para naman to kay Sir Solomon, gusto ko naman siyang magsalita ba? Uli. So, ano-ano po yung mga advocacies ng Ilocano Defenders? Well, tulad na sinabi ng kuya ko na si Morgan, yung isang advocacy namin, yung self-defense program namin. Kasi syempre gusto namin malaman ng mga tao kung paano nila i-protekta ang sarili nila at yung syempre mga kasama nila. Kung hindi mo maprotekta ang sarili mo or ma-defense mo ang sarili mo, paano ka makakatulong sa kapwa mo ng tao. So yun yung isang programa natin. Which is actually meron tayong mga classes, mga coaching. Si Morgan mismo nagpa-coach online. Meron kami mga taekwondo coach kasi kung hindi mo alam, mga black belter. Ay, wow! Black belter! So syempre gusto namin ipasa nila yung knowledge na yun sa kapwa namin mga Ilocano. Yung isa pang programa namin, yung job assistance program namin, na kung saan tinutulong namin ang mga Ilocano po na kung gusto nila pumunta dito sa Maynila, tinutulungan namin sila makahanap ng trabaho dito. Ang galing-galing! Ngayon kasi napakaganda ng mga advocacy ng Ilocano Defenders. So, yun nga! And last question. Based on my research at sa mga napanood ko, magaling kayo sa martial arts. Kasi ako po is a martial arts also. Artist sa doon pa ako. Yes. A yellow belter. And maaari niyo po bang ituro yung mga ilang moves ko? Pero this is mga kahit simpleng moves lang. Sir Sol or Sir Morgan. Ganun. Pero asin mag-insert na lang ako ng videos nila kasi marami naman silang videos about sa kanilang martial arts. So, malaking tulong din to sa martial arts, especially sa yun nga, taekwondo and lahat. Ayun, taekwondo. And karate. Parang kailangan ko nang mag-practice ng karate ba? Since mabalin, isingin ko na kasi nung mabalin ng ilakong isuda, tapos kasta nagito yung buya kanya tayo, maamandaman na hindi kakatwa. Mas kwapo na kanya, tinginan na, nag-Miss Philippines iti. Miss Philippines! Taga Isabela at lahat. Mga kababayang Isabela, May katwa ni Morgan, nagpas ni Civil Engineering di Lasal, tapos the batch, magna cum laude. Kaya pala Ni Solomon Meds, nagpas ni Lasal, Finance Major, summa cum laude. kailangan ko lang mag-romantimis sa UP, ganun, tapos mag-cum laude. Siakmet, Lasal Nakmet, pero sumakabilang buhay. Bumawi sa dala. Kabilang buhay. So yan kakasinsin, natungayan natin ang kanilang mga advocacies at kung ano nga ba ang role ng Ilocano Defenders, hindi lang dito sa Manila, hindi lang dito sa buong Manila, but all over the Philippines and of course, all over the world. Maraming salamat kakasinsin. And sir, thank you po. Maraming salamat. Kayo maraming salamat po as opportunity for us, your guest. Maraming salamat po. Diyos, hindi na sa Agyaman kami!